Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Nicole and Chris. Ako si Pazzi, tambalanista since 2016. Ang saya ko kasi nasa podcast na kayo. Sumulat ako para ibahagi sa inyo how God blessed me with the best set of friends. Birthday din ng isa sa kanila, si Abby, on June 12, kaya early birthday surprise na din ito para sa kanya. Kaklase ko sila Abby at Rachel buong high school at doon nabuo ang pagkakaibigan namin. Pagdating naman ng college, we took the same course in the same university. Nagtutulungan kami sa baon at sa assignments. Sila yung passwords kapag kailangan ko lumabas or mag-overnight. Ngayon nagtatrabaho na kami, magkakasama pa rin naming hinaharap ang mga hamon ng buhay. Para silang rays of sunshine, hindi lang sa akin, pati sa pamilya ko. Lagi silang nandyan sa lahat ng ganap sa buhay ko, masaya man o malungkot. Kulang ang celebration kapag wala sila. Hinahanap sila ng mga magulang at mga kapatid ko. Kapag may miyembro ng pamilya na may sakit, ang unang tanong nila, ano ang need? Or anong kailangan nating gawin? Ramdam ko ang unconditional love at concern nila sa akin. Yung pinaka-recent happened last December. My mom suddenly passed away at hindi alam ng pamilya namin kung ano ang gagawin maliban sa umiyak. Abby was with me habang pauwi ako sa Bulacan galing sa trabaho ko sa Makati at hindi ko ma-process ang nangyayari. Rachel naman was with my ate at kasamang nag-aasikaso para sa funeral service. Habang nakaburol si nanay, bukod sa pamilya namin, sila ang punong abala sa pag-estima sa mga nakikiramay at pag-aasikaso ng mga pangangailangan. They grieved and cried with us. Tinatanong nga ng tita ko kung saan ko daw nahanap yung mga kaibigan ko. Ang swerte ko daw sa kanila kaya wag na wag kong pababayaan ang friendship namin. Madali daw makahanap ng barkada, pero yung tunay na kaibigan, mahirap. Madalas ko naman nang nasabi sa kanila pero gusto ko ulit sabihin, kila Rachel at Abby, na sobra akong thankful kay God dahil bukod sa mapagmahal na pamilya, binayayaan din ako ng mabubuting kaibigan. Through them, I feel God's love. Isa sila sa mga dahilan kung bakit kinakaya ko ang napakaraming pagsubok sa buhay. Sila ang nagsilbing liwanag sa mga pinakamadidilim na yugto ng buhay ko. I want to remind them na nandito din ako para sa kanila. Hindi ako magsasawang ipagdasal sila. At sana ay wag silang mauumay sa mga corny jokes ko dahil nakuha ko lang naman sa tambalan yun. Ano ka? Semi-bastos ka, friend. Salamat tambalan sa pagbasa ng sulat ko and thank you din for the laugh. Ang inyong tambalanista, Pazzi. Hello, Pazzi! Pazzi, naalala ko yung laro ng mga bata sa amin sa probinsya, Pasi. Ano? Pasikatan? Oh. Pasiklaban? Pasi, ano yan? Pasi corner. Oh.
May ganun laro sa amin eh. Ano yun? Hindi namin Kasi hindi parang namin may- nabalitaan yan, ha? Kasi may clubhouse doon. Okay. Tapos bawat, di ba clubhouse may mga may mga poste. sulok. Okay. May mga poste. So lahat yun, kada poste, tatauhan mo yun. So pag sinabi nung moderator, facilitator, pasi-pasi corner. Magpapalit-palit. Kayo, tapos yung mawawala ng corner, siya ma-out. Tapos Parang- siya paparusahan, siya magiging taya, ganon. Ayan. Parang the boat is sinking. Ganon. Yan. Parang trip to Jerusalem. Yan, Kaya lang yan. yung boat is sinking, walang props. Yan. Yung trip to Jerusalem, monoblock. Oh. Si Pazzi Corner, may Yung- clubhouse, Oh, pang diba? mayaman. Ayan, Ganon. si Pazzi. Ayan, si Pazzi. Si Pazzi na Pazzi Club sa kanyang mga best friends, Oo 'di ba? nga. Alam mo, nakakatuwa naman talaga makarinig ng ganyang klaseng mga balita na meron talagang mga tunay na kaibigan. Good. May mga kaibigan na sabi nga, 'di ba, madaling makahanap ng barkada, pero hindi madaling makahanap ng talagang tunay na kaibigan. Kasi yung tropa, yung barkada, yan yung mga nandyan sa kasiyahan. Correct. Ang dami nila sa kasiyahan. Pero sa panahon ng problema, meron ka lang talagang mabibilang. And as you grow older, 'di ba? Tingnan mo, nagtatrabaho na to si Pazzi, nagtatrabaho na silang lahat. As you grow older, yung circle mo rin lumiliit. Totoo Oo, yun. yung butas lang talaga sa mukha ang lumalaki. As you grow older. Kasi tandaan, habang lumalaki, nabubulok po tayo. 'Di ba? Yung mga butas na dating masisikip, lumuluwag sila. Yan. 'Di ba? Pero yung circle of friends, lumiliit. Marirealize mo at a certain age na parang, dati ang tropa ko parang 8 kami, o kaya 10 kami, o kaya 15 kami, laging sama-sama, ganyan. Tapos, as you age, may natitirang 3 na talagang malalaman mo at marirealize mo na sila talaga yung solid. Na kasama mo sila hindi lang sa ginhawa, kundi pati sa hirap. Correct. Yun. Napakaswerte mo sa mga kaibigan mo yun. Yung naging impression namin mula sa kwento mo. But the question is, are you still single or you have your own family? Kasi, Bakit? Hindi, kasi may factor din yun eh. Bakit? May factor din kasi yun eh. Kung pare-pareho kayong okay. single ngayon, na talagang given, na talagang nandyan kayo para sa isa't isa. But there will come a time that you're gonna establish your own families. Diba? And doon na minsan mapupunta yung concentration natin. And brace yourself for impact. Oo. Kasi Na hindi totoo na yun. ganun yung oras mo Correct para ka. sa mga kaibigan mo. Oo. Hindi na ganun kadami. Totoo. At hindi lang ikaw ang mag-brace yourself for impact, even your friends. Yes. Sila talaga din yung... and kung talagang tunay na mga kaibigan naman yan, hindi natin alam nga, tama nga naman yung question mo kung may asawa na or wala. 'Di ba? Kung tunay na mga kaibigan, they will love you from a distance. Yun. Yung Yes. kahit na hindi ka na laging nandoon, na as in physically, yung mga tunay na magkaibigan kahit naman hindi laging magkasama, talagang pag nagkita, best of friends. Or pag Totoo. nagka-problema, sila din naman yung yung parang Pazzi Corner o poste mo, di ba? Tama, shield. Oo, diba? Sa ganun. napakaraming pagkakataon. So, yun lang sinasabi natin kasi yun din naman talaga yung realidad ng buhay. Kung ngayon naman, at saka hindi naman ibig sabihin nun, kung hindi man kaya mapuntahan sa oras ng sa maraming pagkakataon ng yung buhay kasi may asawa na sila, hindi naman ibig sabihin nun ay hindi na kayo magkakaibigan. Correct. May mga priorities lang din sila na Tama. dapat unahin. Yung anak niyang may sakit, yung anak niyang gagraduate, yung anak niyang may activities sa school. Correct. Compared sa na parang dati, madali mo silang tawagin, tara manood tayo ng sine. Tara kape-kape naman tayo. Dinner tayo sabay-sabay. Ngayon, pag dumating yung time na pare-pareho na kayo may asawa Naku, hindi or may na. pamilya, Hindi na basta-basta kalad ka rin yan. Yes. Unless, sama-sama kayo, sama-sama din yung mga anak. Yan, Yes. matutuloy yan. For sure, ang mga lakad matutuloy kasi kasama na yung mga junakis. O kaya, ang consideration nyo na yan, saan tayo pwede ba kids dyan? Laging ganon. So, lagi ang pupuntahan nyo na. Nag-change naman seasonal naman yan. Pero Correct. ang important issues, hindi sila seasonal friends. Yes. Nandyan sila in all seasons of your life. And napatunayan mo yon sa ilang pagkakataon ng buhay mo. Sinasabi lang namin, kasi kami mga kaibigan din kami, nagtampo din kami sa kanila. Nung nagkaasawa na sila. Oo. Kasi hindi na basta-basta Once, mahihila. At some point, Oo. di ba, ano ba yan? Ay, wala na akong kasama ngayon. Correct. Samantalang dati, isang text mo lang, Tama. isa lang yung message mo, 5 yung darating. True. Kasi binalita na, tara manonood daw tayo ng sabay-sabay. Oo. Dumating yung time na pare-parehong may asawa na, may mga kanya-kanyang anak na rin. Yung minessage mo silang 5
lima, wala ni isa pumunta. Totoo. Diba? Nangyayari talaga yun kapag ka may bago ng priorities. Correct. At hindi naman nakakapagtampo yun. Kumbaga, iintindihin mo lang din. Again, they have their new responsibilities and priorities in life na Hindi, dapat tsaka- nating tanggapin. Tsaka partner, kasi kapag ka nagkaroon ka na ng asawa, may bago ka na ding best friend eh. Best friend mo yung Oo. asawa mo. Dapat best friend mo siya. So kaya din siguro dumadating talaga yung point na hindi na nakakasama ibang mga kaibigan kahit talagang true friends sila kasi naka-establish ka ng best friend din dun sa asawa mo. Totoo yun. Pero ulitin namin, hindi namin sinisira yung yung... Oo, hindi. Hindi naman. Parang huwag na tayo mag-asawa lahat, guys. Kasi maghihiwalay tayong tatlo nito. Hindi sa ganon. I mean, kung plano nyo naman talaga, it's part of your, what you dream to have, diba? To have your own family. Ba't naman hindi? Sinasabi lang natin na mangyayari yun. May Totoo. possibility. Or pwede din naman, sobrang best friend nyo yung napakasalan. Pwede na kahit din. nandyan din kayo lagi, diba? Iba-iba naman ang sitwasyon. Correct. Ang sinasabi lang natin dito, things will change. Diba? Ito pa nga yung malala partner. Kunyari, nakapag-asawa yung isang kaibigan mo. Halimbawa, si Abby. Nakapag-asawa ng taga Visayas. For yun example, pa, tas taga Metro Manila kayo. Mapapalayo. Oo, yung isa nagsawa ng AFAM. Oo, correct. Totoo din. Mga ganon. So, talagang mababago ito sa takdang panahon, di ba? Ngayon, namnamin nyo yung moment na yan. Because, again, time will come na medyo, yung presensya nila mahirap. At ito yung tatandaan mo. You can be separated by distance but not separated by Correct. by the hearts. Oo, hindi. Ano pa rin yan? Gano'n naman ang mga Connected pa tunay. rin kayo. Correct, ganyan naman ang mga tunay na magkakaibigan eh, 'di ba? Totoo. Na kahit na ang tagal-tagal na nilang hindi nagkita, na sobrang ang layo-layo, gano'n. Pero they always communicate. Yes. Yun pa yun naman din in fairness ang kagandahan sa mundo ngayon, 'di ba? Hindi na natin pwedeng wala akong way para ma-communicate siya, makapag-communicate. Walang way, wala kang cellphone, wala kang ano to. Diba? Inabot na ba ng tsinelas sa lugar ninyo? Parang wala. Meron na po bang Coca-Cola dyan? Ganun na kasi ang dami ng ways also to communicate. Agree. Diba? Pero again, para sa lahat ng mga kabisyo natin nakatagpo ng mga tunay na kaibigan, talagang sabi mo nga, Pazi, no? Bukod sa mapagmahal na pamilya, nagpapasalamat ka kasi blines ka ni Lord ng mabubuting mga kaibigan, and through your friends you feel God's love. Yes, ang ganda nun, napakaganda nun, diba? I Totoo. feel God's love through my friends. At again, kung meron kayong ganyang klase mga kaibigan sa inyong mga buhay na nararamdaman nyo po ang Diyos sa inyong through your friends, very good. Kasi meron mga fair-weathered friends lang. Ibig Tama. sabihin, kapag ka fair lang ang weather, kapag ka maganda lang, saka Doon lang sila sila friends. nandyan. Diba? Pero kapag ka panahon na ng mga matitinding pagsubok, mga matitinding mga paghihirap, Yan, diba? ako, hindi mahagilap. Correct. Nawawala sa eksena. Oo. Ang daming dahilan. Ang daming ganun. And papapatunayan mo lahat ng yan as you go along. Pero kung nakatagpo ka talaga ng ilan sa mga totoong kaibigan mo, Yan. diba? Then they are friends for keeps. So Correct dapat mo silang ingatan na Tsaka yung mga treasure. ang maganda dyan, alam mo partner, ewan ko, no, 'di ba recently nagninang ako sa kasal. So yung kausap ko kasi sa magkatabi kami ni Maring Lani Mercado. Ay, Oo, magkumars kayo. magkumars. So napag-uusapan lang namin yung iba't ibang klase ng wedding. So parang napag-usapan din namin pati ng ibang mga ninang na nung araw sobrang pag sinabi mong kasalan, napakaraming tao. Talagang super dami talagang invited na basta ang dami talaga, super duper. Tapos ngayon ang nanonotice namin, ang dami ng mga weddings na intimate. Less than 100, ganyan. Minsan na mas Bakit maliit daw? pa. Bakit daw? Mas maliit pa. Well, bukod sa mahal na yung gas. Kailangan ba madamdamin yung dahilan? Bukod sa mahal ng gasolina, di ba? Hindi, pero parang mas na-appreciate na siguro ng mga tao nowadays na it's really the most important people in your life that matters. Kasi Correct. totoo yan eh. Ako partner nung kinasal ako, almost 500 yung guests. Ang dami hindi nun. hindi lahat ng yun actually kilala ko. 'Di ba? Totoo. Sino sila pumunta? Hindi, kasi syempre may Mga sabit-sabit. yung iba O yung mga mga sabit. uninvited talaga. Hindi ko rin sure. Basta hindi talaga lahat sila yung parang masasabi kong maybe kilala ko, maybe acquaintance, maybe na-meet ko once or twice, or maybe na-meet ko lang on the day, 'di ba? Pero ibig sabihin, hindi sila yung mga tipong yung masasabing kung kapag ka Buti nagkaroon nilang ako ng problema. walang bag. Meron naman.
Meron. Yung meron naman. Oo, meron naman ding nawalang bag. Meron nawala ng hikaw. May nawala nga Dami pala mga salisigang. Oo. Meron nga nawalang ano tawag doon, partner? Yung pang-cover ng tablecloth. Kaya pala ang daming pumunta. Oo, kasi Salisigang pala yung true. nandun. Yung 300 lang talaga yun ba? 200 doon sa lisigang. Charot. Diba? Pero sa totoo lang, and that was 13 years ago. And then, moving forward, sa totoo lang, nasa yung mga 500 na yun or 400. Totoo yun. I can only mention 4 friends, 'di ba? From among those. Alam mo Oo. 'yon, yung parang gano'n. Kaya na-appreciate ko yung mga small weddings kasi yung mga small weddings na intimate, ito lang po yung talagang salang-sala. Ito yung mga taong hindi magrereklamo kung medyo maalat yung yung mechado. Or Correct ka. ito yung mga taong sa sobrang ka-close mo, sasabihan ka niya, "Huy, yung caterer na kinuha mo, ang alat ng mechado. Gusto mo ako na ako na mambara, 'di ba? Ganon. Oo. Or ito yung mga kaibigan mo na talagang kahit na matindi yung ulan, kahit napakalaking lugar, Kahit sobrang init. Correct, hindi magrereklamo, titiisin Totoo. nila and truly happy sila sa gitna ng lahat ng mga, alam mo naman kapag ka wedding, ang daming mga nangyayaring iba't ibang klase mga bagay. Yung hindi mo maririnigan ng reklamo, hindi mo maririnigan ng madaming satsat kasi nga these are people who are very close to you. Hindi sila yung mga bisita mo na pinakain mo na nga, ang dami Oo. pang hindi magandang sasabihin pag uwi. Correct. At Ikakalat pa doon sa mga ka-opisina Oo. nila. Ay, alam mo, matanda ko ng wedding ni Nicole. Grabe, ang lungkot ng alit, Shanghai. correct, ang alat ng mechado, Oo, grabe. Hindi nga maganda yung suot niya. Correct, diba? Yung mga ganon. So, yun yung mga friends na hindi talaga tunay na friends. Pero wag ka nung during the wedding, partner, beso-beso. Oo. Picture tayo, selfie Correct. tayo. Ganda Nako. naman. Oh. Grabe, you're such a glowing bride. Nung pag-uwi, ang daming satsa. Tapos, tigi-tigisa lang dapat yung souvenir. 3 yung kanya. Oo. Anin mo naman yung 3 figurine. Na may picture ng mag-asawa. Diba? Hindi mo nang picture Totoo yun. yun. Yung Pag mga ganun, wag mo nang ganon. invite. Oo. So, maganda na yung mga, bigla ko na-appreciate talaga yung mga occasions na very intimate. Yung kayo lang talaga. Yung walang judgment. Yung okay Correct, lang, correct. walang judgment sa suot mo, tutulungan ka, hindi ka pagtatawanan, hindi ka from a distance. Talagang yung mga, bubuksan na lang yung ref ninyo, tapos sasabihin, wala na naman kayong pagkain. Ako na nga bibili. O, Totoo kaya yung mga yun. ganon. At iba yung pakiramdam, ikaw bilang nag-invite, di ba, bilang organizer ng event, masarap sa pakiramdam na makita mo yung mga taong yun kasi alam mong malapit sila sa puso mo. Tama. Iba yung kasiyahang mararamdaman mo kapag ang mga inimbitahan mo ay yung mga taong malapit sa puso mo. At hindi lang partner, hindi sila asikasuhin. Yes. Kasi yung mga bisitang hindi mo talaga tunay naka-close, sila yung mga asikwasahin talaga. Intindihin yung mga yan. Correct. Oo. Yun, ha? So, congratulations and consider yourself blessed kung meron kayo mga bonggacious na mga tunay na mga kaibigan. Tama. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Love Radio.